Nakatuklas ako ng tansong salamin na kayang makipag-usap sa hinaharap. At sa kabilang panig ay isang babaeng general. Ay, Ate Diwata. Huwag mo akong intindihin ng mali. Hindi ako manyak. Talagang naglilinis lang ako ng salamin. Huwag kang tumawag ng mga bantay. Hindi ba kayo makikinabang sa ulat na yan? Anong halimaw ang nangangahas sumilip sa aking silid? Ang prinsesang ito ay likas na marikit. Iyon ay masiglang ningning lamang sa gilid ng aking mga kilay. Hindi iyan nakakainsultong malaking butil. Ang mamahaling pulbos sa palasyo ay makapal at mabigat sa balat. Ngayong gabi ang piging para sa kaarawan ng Emperatrice Dowager. Kung haharap ako roon na ganito katuyo ang mukha, baka pagtawanan ako ng mortal kong kaaway na si Liu Wanner. Talagang magiging katatawanan ako. Mababalisa na ako ng husto. Wala nang pag-asa ang halimaw na ito. May isa rito, tingnan mo. Magaan, moisturizing at hindi nagdudulot ng tigyawat. Itapon mo na ang sinaunang foundation mong parang pampahid sa pader. Sinta, ipakikilala ko sa iyo ang makabagong teknolohiya ng makeup. Dali. Da. Yay. Naglaho ang mga batik at kumislap ang mukha. Kahit walang makeup, pwedeng humarap sa kamera. Kumusta, mahal na prinsesa? Kumusta ang halimuyak ng makabagong teknolohiya? Lene. Lene. Akala ko isa sa mahiwagang tubo ng binatang iyon mula sa ibang mundo ang halimaw. Hindi ko inakalang isang gabi lang ang lilipas. At mawawala na pati ang mga tigyawat. Ang balat ko ngayon ay kasing kinis ng tokwa. Ahem. Oh, maaga pa lang ay abala ka na sa paghanga sa sarili mong ganda. Sinasabi ko sa'yo, mahal na prinsesa. Hindi naman talaga maitim ang mukha mo noon. Hindi lang epektibo ang makeup mo. Araw-araw kang nagpipintura ng pader gamit ang mabibigat na metal. Hindi pa nasira ang mukha mo dahil maganda ang genes mo. Ang sikreto ng mga makabagong babae sa pagpapaputi ay pangangalaga sa balat. Naiintindihan mo ba, walang malagkit na pakiramdam at hindi nagdudulot ng tigyawat. Puro dekalidad na pampakinang ang laman nito. Mayroon ding mga sangkap mula sa mga halamang nagpapaginhawa sa balat. Kahit ang mabababang uri ng sinaunang foundation. Ay kulelat lang sa harap nito. Sa ikatlong araw. Mahal na prinsesa. Mahal na prinsesa. May lihim ka bang kinain na elixir na nagpapabata? Bakit pati balat mo ay nagbago? Ang pang-araw-araw na pangangalaga sa balat ng matatag na tatak. May natural na malambot na ningning. Swerte at kasaganaan. Hahaha. Naku. Ate Kinyaw, bakit kakaiba ang puti ng mukha mo ngayon? Baka nakapagpahid ka ng 3 kilo ng pulbos sa mukha mo. Lumayo ka at tumingin ka na lang. Akala ko tuloy isa kang bagong hukay na maputing zombie. Talagang malas. Walang natural na balat na kasing puti niyan. Tiyak na huwad na kapusyan iyan mula sa mababang uri ng pulbos na tinda. Kay palsipi ka talaga. Pinagalit na naman ni Lin Yu ang mahal na prinsesa. Samantalang si Liu Wanner, sarili niyang mukha ang pininturahan na parang bangkay na nagbigti. Nakangahas pa siyang tawagin akong zombie. Alam ba nila kung ano ang tunay na natural na ganda? Sa inis ko, nabawasan tuloy ng isang mangkok ang kinain ko sa tanghalian. Ha, sino ang tinawag mong zombie? Walang iba kundi lantad na inggit. May mukha silang pininturahan na parang pader. Swerte at kasaganaan, tapos may kapal pa ng mukha nilang manggaya. Maganda ang nanay ng prinsesa natin. Makinig ka, Kinyaw. Puti lang iyan sa ibabaw, parang patay na kutis. Sa amin, nagmumula sa loob ang maningning na malamig na puti.
Magkaiba ang kalidad ng produkto, hindi pwedeng ikumpara. Baka mabigla sila. Mamaya, gagamitin ko ang iyong high definition na natural na kutis. Masisilaw sila sa malakristal na gintong mga mata. Swerte at kasaganaan. Mas mabuting likas na maputi kaysa pinintahang puti. Swerte at higit pang kasaganaan. Mas mabuting alagaan ang kutis kaysa paputiin ito. Likas na makinis at maputing kutis na pangantas ng diwata. Lunas sa lahat ng pasaway. CJ. Pupunta ngayon ang prinsesa upang silawin ang kanilang mga matang gintong parang kristal. Ayos na ayos. Hahaha. Lenwe. Naglakas loob ka pang bumalik. Ngayon, sisiguraduhin kong ilalantad ko sa harap ng lahat ang tunay mong anyo. Gumapang kang pabalik habang umiiyak. Sa wakas, nakabalik na si Shen Qingyao. Sa pakikitungo sa kapwa, ang pagkukunwari ang pinakamalaking bawal. Ngayon, sadyang nagdala ang nakababatang kapatid ng malamig na niebe mula sa kanlurang rehiyon. Bakit hindi hayaan ang nakababatang kapatid na ako mismo ang maghugas ng mukha ng ate? Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng balat ng mukha ni ate. Ilang gin kaya ng puting pulbos ang itinatago nito? Hahaha. Sige na. Kuskusin mo. Kuskusin mo ng buong lakas. Kapag hindi ka nakapaglabas ng kalahating kilong pulbos ngayon. Ipapalamon ko sa iyo ang telang ito. Ha? Impossible. Talagang imposible. Paano posibleng wala kang inilagay na pulbos? Anong pandaraya at salamang kang masama ang ginamit mo? Langit ko, talagang wala ni katiting na pulbos. Ano ito? Ano ba ito? Kutis ng isang diwata. Nakakainggit naman. Ayos, 10 puntos ang balik sampal na ito. Hindi man lang takot sa high definition na kamera. Swerte at kasaganaan, likas na kutis na talagang pinakamatikas. Likas na kutis na talagang pinakamatikas. Kapag ipinanganak kang may magandang kutis, malaya kang maging ganito kapritsosa. Hahaha. Lenwe. Naglakas loob ka pang bumalik. Ngayon, sisiguraduhin kong ilalantad ko sa harap ng lahat ang tunay mong anyo. Gumapang kang pabalik habang umiiyak. Sa wakas, nakabalik na si Shen Qingyao. Sa pakikitungo sa kapwa, ang pagkukunwari ang pinakamalaking bawal. Ngayon, sadyang nagdala ang nakababatang kapatid ng malamig na niebe mula sa kanlurang rehiyon. Bakit hindi hayaan ang nakababatang kapatid na ako mismo ang maghugas ng mukha ng ate? Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng balat ng mukha ni ate. Ilang gin kaya ng puting pulbos ang itinatago nito? Hahaha. Sige na. Kuskusin mo. Kuskusin mo ng buong lakas. Kapag hindi ka nakapaglabas ng kalahating kilong pulbos ngayon. Ipapalamon ko sa iyo ang telang ito. Hahaha. Impossible. Talagang imposible. Paano posibleng wala kang ipinahid na pulbos? Anong pandaraya at salamang kang masama ang ginamit mo? Langit ko, talagang wala ni katiting na pulbos. Ano ito? Kutis ng isang diwata. Napakaganda, nakakainggit. Ayos, 10 puntos ang balik sampal na ito. Hindi man lang takot sa high definition na kamera. Likas na kutis na talagang pinakamatikas. Likas na kutis na talagang pinakamatikas. Swerte at kasaganaan. Kapag ipinanganak kang may magandang kutis, malaya kang maging ganito kapritsosa. Noon, natatakpan pa ng makapal na pampaputing pulbos. Kahit paano, naitatago pa ng prinsesa ang tunay niyang anyo. Ngayon, nahugasan na ang lahat ng puting pulbos. Kitang-kita na ang payat at tuyot niyang mukha. Talaga bang maganda ako? Naku po. Qingyao. Bakit ka nandito sa ganitong oras ng gabi, umiiyak na parang kawawang bata? Sino ang nang-api sa'yo, sabihin mo sa akin? Pati nga effigy niya magdamag kong susumpain. Wala naman.
Akala ko lang tinanggal ng prinsesa ang kanyang kolorete. Sa totoo lang, mukha kang maputla at lupaypay. Kaya pala ang kumpiyansa ko noon, galing lang sa salaming ito. Tapos na ang ilusyon. Aba, mahal kong prinsesa. Hindi ka pangitan ang tawag dyan. Matagal nang barado ang mga butas ng balat mo dahil sa mamahaling kosmetiko. Ang pagpupuyat ay sumisira sa panlabas na suso ng balat. Pero ang natural mong kutis ang pinakamaganda sa lahat ng nakita ko. Magtiwala ka sa panlasa ng isang eksperto sa pampaganda. Puno ng ginseng at mga sangkap na nagpapalusob ng balat ang losyong ito. Habang nagpapating ka dito ng kutis, inaalagaan din ito ang iyong balat. Ang pundasyong pampaganda ay hindi maskara. Tinutulungan ka lang nitong ipakita ang malusob na ningning ng iyong likas na balat. Para lumitaw ang ganda nito. Makinig ka at sundin mo ang ginagawa ko. Magpahid ka ng isang manipis na suson. Hindi ibig sabihin na pangit ka kapag walang kolorete. Kulang ka lang sa panimulang pampalusob bago magpundasyon. Sa paningin ko, kahit ano pa ang itsura mo, ikaw ang pinakamaganda. Ang dulas talaga ng dila mo. Hindi ako naakit sa mga buladas mo. Naku, napakasaya ko ngayon. Bibili ako ng maraming gamit para iregalo sa aking asawa. Aba. Ay. Suwerte, Hi. Lene. Ito ang kremang ipinapahid sa gabi. Nakakatulong itong magpagaling ng mga tigyawat. Ang puting tubong ito, huwag na huwag mong kakainin. Ipinapahid ito sa labi para hindi magbita. Napakatapang ng sikat ng araw noong unang panahon. Maghanda ka ng 2 panangga sa araw. Madalas din siyang magsanay ng sayaw. Kailangan din niyang may dalang pambuga ng halumigmig. Walang serbisyong paghahatid dito noong unang panahon. Lagyan mo rin siya ng paborito kong biskwit na may keso. Kinyaw, ihuhulog ko na. Nakarating na. Gamitin mo ng matipid. Kapag kinulang, pupunta ako sa tindahan sa ibaba para magdagdag ng supply. Huwag mong pagtitiisan ang sarili mo sa sinaunang panahon, naiintindihan mo ba? Maanghang na silong. Maanghang na piraso ng dragon sa lupa. Aba. Bakit hindi na ako makakita? Sino ang pumatay sa ilaw? Salaming pang-araw yan. Ganito ang itsura kapag suot na. Sinusuot yan kapag tirik ang araw. Pwede mo itong isuot sa susunod kapag nagsasanay ka ng mandirigma. Shen Kinyaw. Hindi ka pwedeng kumain ng ganoon karaming maanghang, Kinyaw. Bilisan mo at kumain ka ng biskwit na oso. Bakit ang ganda ng biskwit na ito? Bilisan mo at kainin mo. Monting oso. Napakasarap talaga nito. Sa susunod, dagdagan mo ang padala sa akin. Sige, magandang binibini. Hindi kailanman ng agaw ng biyaya ang angkan Shen na mandirigma. Ang berdeng batong jade na ito ay mainit kapag taglamig. Mainit sa taglamig at malamig sa tag-init. Kaya nitong itaboy ang sandaang lason. Napakamapalad mo, hamak na taong mula sa makabagong panahon. Itago mo itong mabuti para sa akin. 2 panalo agad. Linyo, naglalaro ka ba habang natutulog? Pwede bang seryosohin mo naman ang paglalaro? Swerte at kasaganaan. Dakilang swerte at masaganang ani. Aba, baguhan ang tanga mo. Ano ba ang binuburdahan mo, mga bulaklak? Swerte at kasaganaan, tapos na ang pagbuburda. Bilisan mo, kunin mo ang maliit na dilaw na panakip na ibinigay ko sa iyo at idikit mo. Huwag mabasa. Narinig mo ba ako? Kasalanan mo kung bakit ka nanggugulo sa paglabas-masok sa salamin. Ginugulo mo ang isipan ng prinsesang ito. Ngayon, ako pa ang sinisisi at pinapagalitan. Sige na. Kasalanan ko na. Kinyaw, hindi mo naman kailangang mag-makeup ng makapal. Kahit walang makeup, napakaganda mo na. Nawawala ang konsentrasyon ko sa paglalaro. Ako na ang bahala sa sunscreen, makeup at pangangalaga sa balat mo habang buhay. Swerte at kasaganaan, binibini. Sagot ko na lahat. Swerte at kasaganaan. Tinitiyak kong ikaw ang pinakamakinang na diwata. Napakahiyang nila lang.
Pero bakit ganito kabilis ang tibok ng puso ko? Linyo, mababasag na ang salamin. Bitiwan mo agad ang kamay ko. Dahan-dahan, nahawakan na kita. Mainit ka. Ikaw nga talaga. Malaki. Naiintindihan ko na. Hindi ito isang guni-guni. Ito ay isang koneksyong tumutugon kapag sapat na katibay ang ating paniniwala. Kaya nitong buksan ang harang. Kung gayon, tunay nga tayong maaaring magkita. Yamang gayon ang kalagayan. Araw-araw kitang binibigkas ng 100 ulit. Kahit bakal pa ito. Maging ang prinsesang ito ay dudurog sa panahon at espasyo upang makagawa ng siwang. Suwerte at kasaganaan. Suwerte. Ay. Nahanap ko na. Ayon sa mga sinaunang tala, ang salamin ng pagkakaisa ay isang sinaunang sagisag ng pag-ibig. Dapat magkatugma ang puso ng dalawang may-ari nito. At manatiling tapat hanggang kamatayan. Kung may masamang hangarin ang isa o pag-isa lamang ang nagmamahal, magiging isang kalawanging basag na bakal lamang ang salamin. Kalokohan para yon sa siyentipikong pananaliksik. Sino bang nagsabing magkatugma ang puso ninyong dalawa? Dahan-dahan, may nakasulat pa ba sa sinaunang tala? Na para buksan ang lagusan ng panahon at espasyo, kailangan pa ng isang natatanging sagisag ng pag-ibig. May sagisag nga pero 2 bulaklak lamang. 2 bulaklak. Warm jade na primer bago ang makeup. Ito ang mga sagisag ng pag-ibig na puno ng ating taos pusong damdamin. Ay. Shen Kinyaw, babaeng hamak. Ang dilaw na kulay sa mukha niya at ang pamumula. Pati ang pamamaga sa mga kamay niya ay tuluyang nawala. Maging ang mga manggagamot ng palasyo ay walang magawa. Tiyak na may itinatago siyang kahiyahiyang pakana. Ano ang hinahanap mo? Hindi gawa sa seda o kahoy. Kasing nipis ng pakpak ng kulisap. May nakaukit pang mga baluktot at kakaibang simbolo. Aba, ikaw talaga, Shen Kinyaw. Hindi ito ordinaryong lihim na reseta. Isang bagay na mula sa ibang daigdig. Isa itong sumpa ng masamang salamangka mula sa dayuhang lupain. Ngayon lamang nakita ng prinsesa ang utusang kasama ni Reyna Liu Wanner. Palihim itong patungo sa direksyon ng palasyo. Ano na ang gagawin natin? May daan patungong langit pero ayaw niyang tahakin. Balak niyang gamitin ang banal na tubig na pampabata mula sa kanlurang rehiyon ng prinsesa upang gumawa ng gulo. Kung gayon, ibibigay ng prinsesang ito ang nais niya. Kinyaw, iyan ay modernong sunscreen na may napakataas na proteksyon. Kapag napagkamalan iyon ng sinaunang emperador na kagamitan ng masamang salamangka, wawasak ang buong angkan ng Shen. Huwag kang matakot. Mamayang gabi, isusumbong kita sa emperador. Bibigyan kita ng isang malaking kahong regalo para sa maringal na pagtatapat. Mahal na emperador, mangyaring humatol ng makatarungan. Biglang naging mapang-akit at kaakit-akit ang mukha ni Shen Kinyaw. Punong-puno ng sumpa ng kultong masama ang halimaw na ito. Lihim siyang nakikipagsabuatan sa banyagang lupain at gumagamit ng masamang salamangka. Nagbabalak siyang manlinlang at guluhin ang puso ng mga tao. Upang pabagsakin ang pundasyon ng kaharian. Nagtatago pa talaga siya ng isang halimaw na bagay. Mukhang malaking kapahamakan ang darating sa angkan ng Shen. Shen Kinyaw, ipaliwanag mo agad kung saan nagmula ang bagay na ito. Kung hindi, mula sa buong angkan ng Shen, walang matitirang ulo. Sobra naman ang mga makalumang taong ito. Kinyaw, huwag kang matakot.
Patagalin mo lang hanggat kaya mo. Tinitiyak kong handa na ang malaking sorpresa. Ngayon, sa harap ng lahat, ilalantad ko ang paninirang puri at pagbibintang sa akin. Sumapit na ang araw ng kamatayan mo. Yehey! Kamahalan! Yamang sinabi ni Prinsesa Liu Wan'er na gumagamit ako ng masamang bagay at salamangka upang manatiling bata. Buong tapang kong hinihiling sa kamahalan na magpagawad ng isang palanggana ng malinis na tubig. Huhubarin ko ang aking kolorete sa mismong harapan nyo. Upang patunayan ang kawalang sala ng angkan ng Shen. Kamahalan, ang tubig ay malinaw at hindi marumi. Wala ni katiting na pulbos o kolorite. Prinsesa, maningning at malusog ang kutis mo. Talagang likas na banal na katawan, biyaya mismo ng kalangitan. Walang kinalaman sa masamang salamangka. Impossible ito. Paano naging posible na wala kang ginamit na pulbos? May multo sa tubig na yan. Maganda dahil inalagaan, hindi dahil sa salamangka. Walang bahid ang likas na mukha at iyon ang pinakatapat. Prinsesa Liu Wan'er, napatunayan na ang aking kawalang sala. Kung gayon, hindi ba panahon ng hugasan din ang mukha nyo? Kamahalan. Ito ang banal na tubig na nagpapaganda na dinala ko mula sa kanlurang rehiyon. Malalaman agad kung tao o halimaw. Sa isang paghuhugas lang, malalaman na. Buong kababa ang loob kong hinihiling na tulungan din si Prinsesa Liu Wan'er na pahiran ang kanyang mukha. Ang mukha ko. Ang aking banal na kapangyarihan. Kamahalan, natutunaw ang mukha ko. Sinisira niya ang mukha ko. Langit ko, ano ito? Halimaw talaga si Prinsesa Liu Wan'er. Pinakamalaking katatawanan sa buong mundo. Tama na, puno ng nabubulok na sugat ang mukha mo. Naglakas loob ka pang pagbintangan ang tapat na manggagamot sa harapan ng trono. Mga kawal, ibaba si Liu Wan'er sa ranggo ng karaniwang mamamayan. Palayasin siya agad sa bulwagan. May ulat mula sa hangganan, bumagsak ang depensa. Isang hukbo ng 100,000 kawal mula sa mga batang tribo ang nakapaligid sa kuta. Hinihingi nila ang buhay na pagsuko ni General Shen. Prinsesa, napakainit ng sikat ng araw sa labas ng kuta. Nasusunog ang balat ng mga kapatid natin sa tindi ng init. Mas masakit kapag kumikiskis ang baluti sa balat. Napakahirap ng matagal na pagbabantay sa hangganan. Kinyaw, napakataas ng temperatura sa kuta. Maalab at matapang ang sikat ng araw. Madaling masira ang balat mo at ng mga kawal. Naghanda ako ng sapat na pananggalang sa araw para sa labas. May kasama ring mga produktong pampalamig at pampaginhawa ng balat. Ipapadala ko ang lahat ng ito sa inyo. Kapag ipinahid ito, giginhawa at lalamig ang balat. Mawawala ang hapdi dulot ng pagkabilad sa araw. Sa ganyang kagandang bagay, wala nang dapat ikabahala sa pagbabantay sa hangganan. Sa kuta, mabagsik ang hangin at araw sa disyerto. May mabuting pananggalang nakasama natin. Mas magaan ang buhay at mas maaliwalas ang pakiramdam. Pinoprotektahan din tayo laban sa ligaw na espasyo at panahon. Kaya makapaghanda tayo ng walang pangamba. Laging buo ang ating tapang. Isang nag-iisang usok sa malawak na disyerto. Hindi nito mapipigilan ang mga ilaw ng bawat tahanang nasa likuran ko. Sa laban na ito, hindi tayo urong. Sa buhangin ng disyertong ito. Akala ba niya ay mahina ako tulad ni Qinhui? Kaya nang magpatayo ng kuta sa lalamunan ko. Palihim akong hinaharangan ng mga kasabwat ng angkan ni Liu sa palasyo. Sinadya nilang bawasan ang supply ng hukbo. Pati malinis na tubig para maligo ay kapos na kapos. Ang dati mong malambot at maselang balat ay ginawang magaspang ng buhangin at hangin. Napakahirap naman ito. Ano naman ang kinatatakutan, itinuturing ng mga kawal ng angkan Shen na parang tahanan ang kamatayan. Walang takot sa sakit. Hindi ako matatakot sa tuyong buhangin na ito. Ngayong gabi, titipunin ko ang hukbo at tatawag ng mga kawal. Para harapin ang kalabang hukbo.
Grabe, Kinyaw, kakabalik mo lang ba mula sa labanan? Napakatindi ng dating mo. Pero ang mukha mo parang pumutok sa sobrang pagkatuyo. Nakakaawa ka naman talaga. Hinaharangan ka ng mga tuso sa palasyo at pinagkakaitan ng supply. Walang problema. Ililipat ko rito ang buong imbakan ng makabagong pangangalaga sa balat. Diretso kong ipapadala sa'yo. Itong matinding moisturizing mask. Makapalang pahid at pang-repair. Eksperto sa tuyong balat at pagbabalat sa disyerto. Magbibigay ito ng pisikal na proteksyon laban sa pinsala ng buhangin. Kahit gaano pa kalakas ang hangin at buhangin. Mananatiling matatag ang balat parang baluti. Dali Science Protection. Dali Science Protection Plus. Handang-handa na akong makipagdigma. Nakahanda na rin ang personal kong tagapamahala ng supply. Ngayong gabi, sasalakayin ko ang kampo ng kalaban. Hintayin mo ang matagumpay kong pagbabalik, mahal. Nagising na ang bulaklak ng hukbo. Puno hanggang liig ang makeup sa larangan ng digmaan. Shen Kinyaw. May banal na basbas ang aking mukha. Hindi masisira ang banal na anyo ng hari. Kahit hangin at buhangin, hindi ito matatangay. Kayong mga hamak, lumuhod at tanggapin ang inyong kamatayan. Talagang napakatibay ng makapal na makeup ni Lin Yu sa mukha. Hindi tinatablan ng hangin at buhangin. Hindi rin natatanggal ng pawis. Huwag sabihin pinatibay ito ng kapangyarihan ng mga Diyos. Diyos ang mukha mo. Diyos ang mukha mo, swerte at maliit na pakinabang yata. Hindi ba ito yung may sobrang taas na metal content? Na sobrang tibay laban sa tubig at langis. Pintura ba ito, parang nasasakal ang balat kapag suot? Ayos lang siya ngayon. Bukas, siguradong puno ng saradong tigyawat ang mukha niya. Puro tigyawat, kawawa naman. Kahit gaano pa katibay ang banal na anyo ng hari. Sa harap ng makabagong makeup remover, lalabas ang tunay na anyo. Handa na. Gamit ang banal na tubig sa pangangalaga ng balat, ayusin ko kayo ng husto. Bakit naging maitim na sabaw ang kapangyarihan ko at ang banal na anyo ko? Mangkukulam sila, umatras agad. Umatras ang buong hukbo. Kahit gaano katigas ang makeup mo. Isang hugas lang, walang matitira. Makabagong makeup remover, bagsak agad ang depensa. Physical na overload. Kung ayaw mong maniwala, ikaw ang bahala. Isang magaan na ilag at tapos na ang laban nyo. Kayong mga tusong mamamatay tao. Paano ninyo nagawang galawin ang asawa ko? Dahan-dahan, huwag kang umiyak. Nandito ako. Walang makakagalaw sa'yo. Kahit paghiwalayin tayo ng 1,000 taon. Ako pa rin ang pinakamatibay mong panangga. Poprotektahan ko ang iyong kagandahan. At higit sa lahat, poprotektahan ko ang iyong kaligtasan. Swerte at maliit na pakinabang. Swerte at maliit na pakinabang. Personal na proteksyon. Swerte at maliit na pakinabang. Hindi matinag kahit tamaan ng kidlat. Swerte at malaking pakinabang. Swerte at kasaganaan. Ay, ang liit naman ng baywang na ito. Lin Yu, ano ba talaga ang ginawa mo sa katawan ng prinsesang ito? Bakit ang tinig ko ngayon ay parang magaspang na boses ng lalaki? Wasak na ang buong tindig ko. Hoy, batang pasaway, ano ang tinitunganga mo? Inumin mo na agad ang pulbos habang mainit pa. Kakaiba at nakakatusok sa ilong ang amoy ng bagay na ito. Amoy marumi at napakasama. Sandali, bakit napakasariwa at sarap kainin? Ano ang ipinagkakagul mo, sumunod ka sa akin?
Ngayong gabi, itutok ang malaking trompeta sa kampo ng kalaban. Patugtugin ang mga tunog para sa digmaang psikolohikal. Ang marangal na prinsesa ay tunay na pambihirang general. Ihanda agad ang mga bala at ang trompeta. Ayusin ang rasyon ng pagkain ng mga kabayo sa digmaan. Ang pag-ibig na tunay mong nadarama ang pinagdaraanan ko rin. Iyan ang pinakadakilang uri ng romansa. Likas na tagapagtanggol. Nanatiling pareho mula simula hanggang wakas. Swerte at kasaganaan, hahaha. Hahaha. Swerte at kasaganaan, hahaha. Malaking swerte at pakinabang. Munting pakinabang. Kahanga-hanga, sinusuri nga nito ang buong estratehiyang militar ng kaharian ng Dali. Ngunit ayon sa resulta ng pagsusuri sa carbon 14 ng papel na balat ng tupa na ito, ang bakas ng tinta ay bagong sulat lamang, wala pang 3 araw. Ginoong Lin, saan ba talaga nagmula ang aklat militar na ito? Ay, mahal na Panginoon. Ako mismo ang sumulat nito para sa aking kasuotan sa pagtatanghal. Mauuna na ako. Swerte at kasaganaan. Malaking tindahan. Linyu, ano ang nangyari sa'yo? May nangyari ba sa mundo mo? Bakit lumiit ang salamin? Marahan mong alugin ang sinaunang salamin. Malapit nang maubos ang enerhiya. Kung hindi na tayo muling magkikita, magiging magkakilala na lamang tayo sa internet habang buhay sa magkabilang panig ng salamin. Pakinggan mo, ang enerhiya ng pagkakaisa ay dala ng palawit na jade at mga produktong nangangalaga sa balat. Isang pagkakataon na lamang ang natitira. Hintayin mong lipulin ko sa sinaunang panahon ang lahat ng kontrabida. Kapag naibalik ko na ang kaayusan ng buong kaharian, tatawirin ko mismo ang 1,000 taon ng panahon at espasyo para mayakap ka. Mahal ko, maghihintay ako sa iyo sa sinaunang panahon. Sa loob ng 3 araw. Sa loob ng 3 araw, tiyak na paglilitisin ko ang buong angkan ng Liu sa korte. Aayusin ko ang kaguluhan sa buong kaharian. Paparito ang aking binata upang tumakbo patungo sa akin. Gagawa ako ng pinakamasinsin at kumpletong paghahanda. Upang makita ang taong pinakamamahal ko. Babangon ako at gaganti hanggang sa pinakadulo. Magkikita tayo sa tuktok ng tagumpay. Oh! Magtatamo ng mga tagumpay ang prinsesa sa hangganan. Walang hanggan ang karangalan at ningning. Ngunit bakit may suot na kakaibang bagay sa mukha niya? Hindi kaya dahil napakahirap ng kalagayan sa kanlurang rehiyon? Nahihiya siyang humarap sa mga tao sa kabisera. Napakaganda ng kalagayan ko. Suotin mo ang bagay na ito. Nag-aalala lamang ako na may maruming bagay na umusbong sa mga putikan ng kabisera. At marumihan ang mga mata ko. Ay, mahusay ang batang ito. Sa tarangkahan ng lungsod, kamangha-mangha ang pagpasok ni Kinyaw na may itim na salamin. Ang piging ngayong gabi ang huling bitag para sa mga matandang tusong ito. Wala nang mapagtataguan ang angkan ng Liu. Malamang nagagamit sila ng lason o iba pang maruruming pakana. Mag-ingat kayo ng husto laban sa kuryente. Hindi sapat ang depensa lamang. Ngayong gabi, i-upgrade natin ang paraan ng pakikipaglaban. Ang buong sinaunang kasuotan ng yaman at kapangyarihan. Ihahatid ko sa iyo sa himpapawid ang buong supply. Paghuhubog ng mukha na sinabayan ng highlighter. Agad nitong pinatitingkad ang 3 dimensyong hugis ng mukha. Puno agad ng dating at aura. Lanan. Napakaganda. Ngayong gabi, pupunta mismo ang inyong general upang salakayin sila. Sa piging na ito sa hardin ng palasyo, parang handaan ng mga taksil. Palalalimin natin ang linya sa ilalim ng baba. Lagyan ng contour ang gilid ng tulay ng ilong at idugtong hanggang pisngi. Lagyan ng highlighter. Pantayin ng mabuti ang contour. Gawing matalas na parang kutsilyo ang dulo ng baba. Dagdagan pa ng highlighter. Bongga dapat. Kapag namumugto ang mukha ng kontrabida, sa kabagay ang klasikong makeup. Ipakita ang buong dating.
Nakakonekta na ang Bluetooth mode, boom. Shen Kinyaw, sapat ang laso na ito para magtamo ka ng matinding pinsala. Kapag napinsala ang iyong mukha, malulubog ka sa kapahamakan. Maging ang buong angkan ng Shen ay madadamay. Walang makatatakas. Mahal na hari, nitong mga nakaraang araw. Nagkataon lamang na nakakuha ako ng isang pambihirang bagay na nakapagtatala ng mga salita. Nang hindi sinasadya. Nahayag ang masamang balak ng ilang taong palihim na nagbabalak. Ilantad natin ito sa lahat. Ang may masamang balak ay tiyak na mabubunyad. Wala nang lugar para sa kanilang mga pakana. Binunyag ng makabagong kagamitang pang-record ang lahat ng lihim na sabuatan. Dinudumog ng napakalaking hukbo ng mga taksil ang lungsod ng prinsesa. 3 araw nang hindi nakapikit ang mga kapatid sa hukbo. Sa ganitong pagod, baka hindi na nila kayanin ang mabagsik na paglusob mayong gabi. Nayanig ang larangan ng digmaan. Walang tigil ang patayan, lakas ang puhunan. Pero higit sa lakas, tapang ang kailangan. Lahat ay maputla at lupaypay. Hindi na talaga natin na pangingilabot ang kaaway. Ipagamit sa lahat ang mga kagamitang ito sa pangangalaga ng balat. Kinokontrol ang langis at nagpapakinang ng mukha. Saglit lang, gising na gising ka na. Sa isang iglap, naging matitibay na mandirigma ang lahat. Para sa hukbo ng Shen. Para sa pagtatanggol sa lungsod at bayan. Sabay-sabay na nagtaas ng ulo at nagmatigas ng dibdib ang lahat. Nakahanda ang lahat at ibang-iba na ang kanilang anyo. Grabe, 30 taon na akong nabubuhay. Pero ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong sigla. Sulit na sulit ang kondisyon ko ngayon. Kahit mag-isa, kayang harapin ang 3 hukbong barbaro. Sumumpang ipagtatanggol ang lungsod hanggang kamatayan. Makinig ang buong hukbo sa utos. Lumabas ng lungsod at salubungin ang kalaban. Bumalik na ang kulay ng kanilang mga mukha. Ang hukbo ng mga taksil ay naging abo. Makabagong panlalaking estilong meteorite. Makabagong panlalaking pampantay ng kutis at mula sa simpleng mukha ay naging mandirigmang banal. Nangingibabaw ang dating sa buong lugar. Hahaha. Lin Yu. Kailangan ng i-charge ang salamin. 7 na ang natitirang baterya. Huwag kang lumapit. Bumibigay na ang pagitan ng panahon at kalawakan. Mamamatay ka. Kinyaw, hindi ako kailanman nag-iwan ng daan para makabalik. Isang one-way ticket ang binili ko para makapunta sa piling mo. Sa natitirang buhay ko, aalagaan ko araw-araw ang iyong balat. At ako mismo ang magpapaganda sa iyong mukha. Huwag kang matakot. Huwag mong ipikit ang mga mata mo. Tumawid ako ng 1,000 taon para sa swerte at kasaganaan. Tumawid ako ng 1,000 taon. Para pakasalan ka. Lin Yu. Swerte at kasaganaan. Yu. Hehe, Kinyaw, tingnan mo. Hindi kita niloloko, di ba? Direktang lumalabas ang kuha mula sa kamera. Mas maganda ka ng 10 milyong ulit kaysa sa refleksyon sa salamin. Lin Yu, ang laki mong bobo. Muntik mo akong patayin sa takot. Isa ka lang karaniwang tao sa makabagong panahon. Paano mo nagawang maging ganito kapuso? Halika, ate. Punasan mo muna ang pawis mo. Ang mga tela noong sinaunang panahon ay madaling pamahayan ng bakterya at amag. Gamitin mo ito. Malinis at nakakahinga ang balat.
Hindi nagdudulot ng tigyawat at hindi nakapipinsala sa balat. Dati, tanaw lamang kita mula sa malayo sa pamamagitan ng isang sinaunang salamin. Ngayon, tumawid ako sa 1,000 taon. At nakarating ako sa iyong tabi. Sa natitira kong buhay. Ang iyong mesa sa pagpapaganda. At ang iyong pampaganda sa mukha. Ako na ang bahala sa lahat habang buhay. Sa buhay na ito, basta kasama kita. Napakabuti naman. Tumawid ako sa 1,000 taon. Muling isinilang ang aking mga kamay. Maganda ka hanggang sa tumanda tayo. Prinsesa, may malaking suliranin. Personal na pinamumunuan ng batang emperador ang pangkat. May dalang 200 kaban ng dote at kautusang imperial para sa pagpapakasal. Iginiit niyang igawad ang kasal sa prinsesa. At itinalaga si Lin, ang pambansang guro, bilang prinsipeng tagapamahala. Isang lalaking konsorte. Tumawid ako ng 1,000 taon at naglakbay sa panahon para makarating dito. Narito ako para maging makapangyarihang manugang na kusang dumating sa inyong tahanan. Hindi para sa batang paslit na may kung ano-anong pantasya sa ulo. Gawin ba siyang pampaswerte ng palasyo? Para paglibangan ng lahat. Hindi malinaw ang pinagmulan ng taong ito. Magulo ang kanyang kasuotan. Wala siyang ni isang bakas ng wastong kagandahang asal. At nilinlang pa niya ang babaeng general ng imperyo. Ang ganitong salamangkero ay hindi karapat dapat manatili sa bulwagan ng kaharian ng dali. Protektahan ng emperador, bilis, protektahan siya. Binihag ng salamangkero ang emperador. Protektahan ang ano? Magdamag siyang nagpupuyat, nagpapakasaya, at tamad na lumalagda sa mga ulat. Sa bawat hapag, puro matatabang karne. Hitik sa mantika at asin. Tingnan niyo ang mukha niyang parang binuhusan ng mantika. Puno ng maliliit na itim na parang buto ng strawberry ang paligid ng ilong niya. Ganoon kakapal ang patay na balat, pwede nang pagtamnan ng palay. Kung hindi mo kokontrolin ang langis at aalagaan ang balat. Maging ang marangal na mukha ng dragon ay magiging malangis na parang piniritong dragon. Ang mukha niyang parang dragon ay mauwi sa mukha ng butiking sinauna. Grabe, ibang klase ang pakiramdam. Malamig at presko hanggang kay buturan. Bumukas lahat ng butas ng balat. Tiyak na lihim ito ng mga diwata. Sobrang sarap sa pakiramdam. Pambansang guro, tulungan mo rin sanang ayusin ang mukha ng matandang lingkod na ito. Araw-araw ay naglalangis ang mukha kong ito. Napakakapal ng langis sa aking mukha. Pwede nang ipanggisa at ipangluto. Nakikiusap ako sa pambansang guro na tulungan ako. Kahit opisyal ka, kailangan mo pa rin kontrolin ang langis sa mukha. Kung hindi, tuluyan kang mapapahiya. Makabagong teknolohiya sa pagkontrol ng langis. Talagang astig na baliktaran. Kahit balat ng tuyong lumang dalanghita, kayang gawing presko at batang mukha. Isang hamak na bata lang. Nangangahas ka pang magbenta ng pampaganda bago mag-makeup na hindi raw nakapipinsala sa balat. Huwag kayong maniwala sa kanya. Mga kababaihan ng kaharian ng dali. Ang dapat ninyong gamitin ay ang minanang pulbos na gawa sa tingga. Iyan ang tunay na paraan para pumuti at matakpan ang lahat ng kapangitan. Pampaputi sa mukha, pulbos na may tingga. Pulbos na parang para sa aso. Mga ate, nakikita ba nyo? Napakaraming dumi at halo ng lumang pulbos na may tingga. Sobra sa itinakdang antas ang mabibigat na metal. Kapag matagal na nakalagay sa mukha, bumabara ito sa mga butas ng balat. Magiging maputla at madilaw ang kutis. Masisira ang mukha at mamumula. Hindi iyan pampaganda. Isa talaga itong pambihirang sandata laban sa pagkasira ng balat. Kalokohan. Sa loob ng maraming taon, ito ang pulbos na ginagamit ng lahat. Hindi ako maasa rito. Kung magaspang at wasak ang mukha ng isang karaniwang babae, wala siyang mukhang maihaharap sa mga tao. Wow! Bigyan mo ako ng 10 kahon. Hindi, bibili ako ng 100 kahon kahit maubos ang kayamanan ko. Bibili rin ako. Itapon na ang nakapipinsalang pulbos na may tingga. Salubungin ang makabagong teknolohiya para sa magandang balat. Makabagong esensya para sa pangangalaga ng balat. Matalo ang lahat ng lumang tatak. Itapon na ang nakapipinsalang pulbos na may tingga. Salubungin ang makabagong teknolohiya para sa magandang balat. Makabagong esensya para sa pangangalaga ng balat.
Matalo ang lahat ng lumang tatak. Ikaw pala ang umagaw sa anak kong si Kinyaw. Ang mukha mo ay mamantika at mukhang tulisan. Gusto mong pakasalan ang anak na babae ng pamilya Shen. Kung wala kang maihahandang handog na magpapabilib sa akin, hindi kita tatanggapin bilang manliligaw. Ngayong araw, hindi kita palalampasin. General, huwag kayong padalos-dalos. Ang tunay na lalaki ay hindi nagpapanggap. Praktikalidad lang ang mahalaga. Biyenan, inihanda ko po para sa inyo ang 3 makabagong gamit na talagang pamatapang. Mga kawal, ilabas ang banal na kayamanan. Ang unang bagay ay sadyang ginawa para sa mga veterano sa hangganan. Ang masinsing kremang ito ay may proteksyon laban sa lamig at balsamong nagpapagaling sa bitak at tuyong balat. Tutulungan kayong bumalik sa inyong kabataang anyo. Tutulungan kayong muling mangibabaw sa bulwagan ng hukuman. Manginginig sa takot ang buong bulwagan ng hukuman. 2 sisidlan ng matapang na alak. Alak. Oh. Ay. Hahaha. Ngayong gabi, bawal kang bumalik sa makabagong silid tulugan mo. Ayusin natin ang itsura ni Bianan gamit ang kremang pampaganda ng mukha ng mandirigmang Diyos. Gamit ang makabagong handog sa pagpapakasal, tiyak na mapapasabot siya. Magiging kasing tatag ng isang matandang aso ang kasal na ito. Ha ha ha. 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 Banal na prinsesa. Mabuhay ang pinuno. Mabuhay ang punong tagapayo. Ang galing ko talaga. Nagsara na ang lagusan ng panahon ni Kinyaw. Natunaw na ang sinaunang salamin. Pero nandito pa rin ako. Sa buong buhay na ito. Hindi tambol ng digmaan ang gigising sa'yo. Kundi ang lapis na ipinangguguhit ko ng kilay mo. Anak, huwag kang gagalaw. Ipapahid ni Itay sa iyo ang pisikal na panangga sa araw. Malakas ang ultraviolet rays sa labas ng hangganan. Kung hindi, pati ang likas na ganda mo at ng iyong ina ay sisirain ng araw. Kapag tumanda ka dahil sa araw, saka ka makikinig. Punong tagapayolin. Araw-araw niyang ipinapahid sa anak ko ang kung ano-anong banal na tubig na yan. Kung paglaki niya ay mas maputi, mas makinis at mas maarte pa siya kaysa sa akin. Paano niya pamumunuan ang mga kawal sa digmaan? Wala man lang siyang tikas ng isang general. Sa pakikipagdigma, sapat ng kasama ko ang aking asawa. Siya ang magmamana ng kagandahang ipinagmamalaki ko sa mundo ng pampaganda. At sino bang nagsabing kailangang magaspang ang isang general? Tingnan niyo ang hukbo ng pamilya Shen. Ngayon, kami ang pinakamatatag na hukbo na may pinakamagandang balat sa buong mundo. Tatawirin ko ang libu-libong taon para mahalin ka. Walang tatalo sa kumpiyansa at likas na ganda. Pagmamahalang tumatawid sa panahon at sa sinaunang salamin. Kahit sa kabilang panig ng tabing, mapapaganda mo rin ang likas mong balat. Hanapin ang iyong natatanging tagapagtanggol sa pagitan ng panahon at kalawakan.